Trending sa dos! Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa Dos, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw. Magandang araw, Cagayan Valley. Muli po, welcome sa ating programa Trending sa Dos. Makakasama po ninyo ako, Vanch Padilla, sa ngalan po ng ating kapartner na si Ginoong TJ, Kuya Tano Tuddaw. Siya po ay nagse-celebrate ng kanyang 60th birthday today. So, yay! Binabati po natin si Kuya TJ ng maligayang pagkakaroon ng dual citizenship. Ayan, so ang una syempre ay Filipino citizen at yung ikalawa ay senior citizen. Ayan, huwag ka mag-alala Kuya TJ at dadating tayo lahat dyan. Una-unahan lang, ika nga. Okay, so sa ating pong program sa Trending sa Dos, atin pong matatalakay itong papalapit. Actually, bukas na yan maglo-launch na sila tomorrow ng AFI Festival 2018. At ngayon po ay umikot si Mayor sa mga, actually nag-attend siya ng tipon-tipan sa isang media conference na nag-iimbita at nagpapaliwanag sa mga katanungan ng mga media patungkol sa AFI Festival 2018. At nalaman nga po natin doon na ang laki pala ng budget ng AFI Festival, no? Talagang pinaghandaan niya na city government para maging maligaya yung mga taga-Tuguegarao City dahil sobrang dami ng kanilang mga nakalinya ng mga events for AFI Festival. At syempre, sabi nga ni Mayor Jeff Soriano kanina, last year daw, parang nasa mga mahigit more or less 1M lang, 1.9 million pesos ang budget ng AFI. Pero ngayon daw, my gosh, with a whooping budget of 4 million pesos. So later on, dito sa ating program ay mapapanood nyo yung naging portion ng pagka-imbita kay Mayor Jeff Soriano, yung kanyang explanation as regarding the AFI Festival 2018, which will happen tomorrow, August 8 hanggang August 16. So mas mahaba, mas madaming events, dikit-dikit, at mas pinalaki yung celebration ng AFI Festival. So para po sa ating mga nanonood ng mga kababayan, ano ba yung inaabangan nyo sa AFI Festival? Okay, you can join us by texting our hotline or calling our hotline and participate through our program. Ang aming pong programa ay napapanood sa Channel 8 ng Clearview Cable TV dito sa Tuguegarao. At napapanood din po yan syempre sa Facebook Live ng Shareable News PH. And then our hotline is 0905-774-3669. Inulit ko po, 0905-774-3669. Yan po ang ating hotline number. Ang ating pong YouTube channel ay mapapanood nyo ang ating programa. Ang ating pong YouTube channel ay Shareable TV sa YouTube. So, isa-search nyo po yung Shareable TV. And then, if you want to send us your reactions, your recommendations, and if you want to participate in our program through our email, you can send your releases through shareablenews@gmail.com. Yan po ang aming email address. And we are located dito po sa aming studio sa ground floor ng JL Fuel. Ewan ko anong building to kakalibat lang kasi namin. Kasi para ma-accommodate yung ating ibang mga kababayan. Kasi yung dati naming set, syempre medyo hindi po tayo makapag-imbita ng mga guests. But now, we are proud to say na kahit po medyo maliit, pagkasyahin nyo ng konti, pero yun, nandito na po kami sa JL Fuel, sa may diversion room. Okay? So, ang budget po at ang AFI, nagkaroon na ng AFI fever sa buong Tuguegarao. Ibig sabihin, lahat halos na ng mga tao, mga taga-Tuguegarao ay excited na sa pagdating ng AFI. Malalaking mga events ang inaabangan dyan. At syempre, isa sa mga pinaka-inaabangan ay yung Miss Tuguegarao City. Balita ko yung Miss Tuguegarao City, 1.5 million ang tumataginting na
city government para sa production na yan. Ayan, para yan mapasaya ang lahat ng mga taga Tuguegarao City. And one more, ang isa sa mga personally inaabangan ko ay yung pancit cooking demo, di ba? Yung pagluluto ng pancit patimpatong. And I think for tourists alike, yung mga turista, mga bisita, mga hindi naman taga dito talaga, ay excited sa kung sino ba at ano ba ang winning na pancit recipe ngayong taon. So ano ba yung mga paandar nila? Ano ba yung mga ano nila ngayon, strategy nila ngayon, ano ba yung mga sangkap na kakaiba. Kasi nung time na pumunta tayo kay Sir Andy sa may TRU, nakwento niya sa atin na siya pala yung chairman ng pancit cooking competition. At the same time, yung parang boom-boom dance ng mga toda. So ayan, so parang excited tayo dahil syempre pagkain yan, lahat naman gusto kumain ng pancit. And of course, pancit patimpatong is the signature dish of Tuguegarao City. At syempre, kahit na medyo may mga reklamo tayo, may mga complaints tayo sa mga tricycle driver, kailangan pa rin bigyan natin sila ng pagkakataon para magsaya. So mapasaya natin ang buhay ng mga tricycle driver at sa pamamagitan ng sponsored event na Boom Boom Dance for the Toda, sana naman kahit papano makamit natin yung unity na tinatawag. Kasi di ba hanggang ngayon, medyo problematic pa rin ang issue tungkol dyan sa mga tricycle drivers at yung paniningil nila ng mga exorbitant fares na hindi naman sila masyadong sumusunod sa kanilang fare matrix. Pero aminin naman natin, hindi naman lahat. Meron din mga mababait, meron din mga sumusunod talaga sa batas. Meron lang mga iba na talagang pasaway. Okay, so panoorin po natin ang bahagi ng panayam kay Mayor Jeff Soriano dito po sa ating programa, Trending sa DOS. At atin pong alamin kung ano ang magandang balita niya para sa mga taga Tuguegarao City para dito sa FIF Festival 2018. When we started our FIF Festival, our expenses was only about 1.9. Now it has reached about 4. Yes. In 2013, when we started our FIF Festival, 1.9. But we have to bite this bullet. We have to bite this expense. Because yun po ang ang goal natin, makikilala yung Tuguegarao City. And later on, because we will push the tourism ito, later on, makikinabang yung mga negosyante din dito kasi pag marami ng tao dito pupunta. Diba din nilagay natin ngayon dito? Konti na lang kulang eh. Kasi sa Guinness Book of Record, kung tingnan nyo, sa Bali, Indonesia, 3,700 plus. Ang people with torches moving. Dapat moving yan. So, konti na lang ang yun ang inaano namin ni Dr. Dennis. At binigyan namin ng trabaho dyan, pinaka-focal person natin is Dr. Dennis Domingo. Very yung passion niya dyan sa mga ganyan. So, yun po ang natin yun. So, hindi, pang next year ito because if you kasi nag-prepare na kami dito noon kumili lang dahil sa lawing medyo na pag-forward itong Guinness Book of Record. Tinitignan namin. Expensive din kasi. When you enroll, you have to pay 5,000 pounds I think. And then, if you invite one of the judges, they will come from UK, and you have to spend for all his accommodation, airfare, and everything. So, medyo mahal. So, we have to prepare for that. So, kung medyo maganda-ganda ngayon, while we are preparing our budget, maisama na natin later. Trending sa DOS. Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa DOS, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tudao.